tama na yan. Oh. Nandiyan na pala lahat. Isa ko. Juicy pork. Yan, kung hindi ka nga, hindi ko sa hindi kakayanin. Yan, magkasundo. Ito pala, pinakamasela. Yan, gano'n yan. Oo. Yan ang pinaka-apon eh. Magpatakbo sa kanya eh. Yun. Bawas. Yan pala rin, ikuha na rin mali. Agad. Kunin muna. Gumana yung cambio. Naka-neutral yan. Yan ang ikuha niya. Oo. Parang daw siya sa mundo. Panay ang area niya. Nay, neutral. Alam ko naman yung nakurang balik. Buti tumira na. Inunahan ka na niya. Oo, eh, talagang mahirap. Parang nararamdaman ko hindi niya kakayanin eh. Nararamdaman mo sa kami kung kondisyon ko hindi eh. Kasi ko hindi yata kaya. Rapol baka sa sunod na Sabado. Rapol. Rapol ng ano? Pagka ka.
pag may kabit na lang, may kabit, magkuha na lang. Pagbiyahe sila kasi, Saan? Manila. Ito ganyan, hindi ko kumagpula. Okay na, ako na, kasi yan ang kung saan yung pamipito eh. Kasi ano pa kumain na naman na ito. Yak, mababa. Basa. Basa pala. May gagal. Kaya pa kaya ito. Lutin ko lang to, no? Ha? Pilok ba to? Lutin ko lang. Oh. Wala. Wala natin. Wala sigara yung pin niya. Bala, sir. Ha? Saan? Yun sa kanya. Yung sa baba. Lutin ko lang. Hindi, yung isa. Ayun, pwede na. May pasingawan. Magneto. Ting, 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 ting. Ang kabilis. Tunog pa lagi. Special. Explore yun, ano? Matuloy lang, explore. Tapos kumain ng gasolina yun. Malago. Ano nga naman? Kain. Nagtabahan yung ano, yung mataba. May galolo. Na ano, kami to? Yung mga sapi. Yung luma. Oo. Ba't ibebenta raw? Ito na yun. Nagawin ko siya ng ano, budget. Ang total. Ano ba pang kulong-kulong? Wala pa rubyak yun, sabi. Ang ganda pa rin. Cycle na sigurado, bibenta na yun. Bibili ko siya ng bagong cycle eh. Ang malabon eh. Ikaw malabon siya, malabon. Yung asawa. Ay, asawa. Ikaw. Galing mo dun yung tricycle na yun eh. Oo.
Parang hindi pa sigurado. Yes. Yeah. Pagbabansin mo, ano? Balay, no? Nalo. Kapilatasan niya, no? Uloy. Kaya talaga kayo sila. May pension. Ano kinawag kayo niya? Kung tayo pagkatasan yung bahay na to, naging gulan, lulubog yan. Natambak. Malalim yun. Oo. Malalim yun. Tapos tayo sa kasama. Pagka sana yun, yung ano yun, bibigaan. Ngayon. Usama mo yun, usama yun. Usang yun. Tanggal eh. Yun.